Pasarapin natin ang tofu with tomato and egg. Ito guys, umpisahan na natin. Ito ang ating silken tofu. Yan, at ang ating eggs, ang ating sibuyas. Yan. So, hinati-hati ko yan ng maliliit yung square siya guys. Ang ating tofu. Yan. Maganda. Tapos, i-prepare na lang natin ang ating mga kakailanganin. Ito ang ating green onion, yung sibuyas natin. Ito guys, para ito guys ay pang ano natin mamaya, pang garnish. So, i-prepare ko lahat muna ang mga kakailanganin ko dito sa pagluluto dito. Ito naman ay leek. Ito yung stem ng leaf natin. Leek. Parang malalaking sibuyas guys. Scallion at ang tawag dito. Kasi yan ay igigisa ko mamaya. So, prepare ko lahat muna. Ito din ang ating kamatis. Ayan. Siyempre guys, ayan, hahatiin ko din siya. Slice ko ng maliliit na cubes. Thank you for watching guys. Thank you for watching on my cooking vlogs. Salamat sa inyo. Salamat sa mga sumusuporta at laging nanonood sa aking mga videos guys. Thank you sa aking team. Sa member ko at saka sa mga kaibigan ko na laging nandyan. Shout out sa inyo. Ayan na ang kamatis at tayo ay yung pinakulo kong tubig guys, ayan, i-blance ko ang ating silken tofu. Ayan, medyo pakuluan lang natin guys ito. Tapos mamaya hahanguin natin at ilalagay sa malamig na tubig. Yan yung sikreto dito sa pagluluto ng tofu natin para masarap. Yan, iba-blance ko sa malamig na tubig. Yan guys. Hahanguin ko siya tapos palalamigin ko ng konti. Mamaya, idadry ko din ng kitchen towel natin. Yan yung sikreto ko dito sa ating pagluto ng silken tofu with egg and tomato. Yan. So, ayan guys, i-drain ko siya at ayan, wala ng tubig. Make sure na wala ng tubig. Yan. So, mag-prepare na tayo ng 3 eggs. Yan, 3 eggs ang aking inihalo dito. Salamat sa aking team, Starong Pastilan, Team Golden Heart, at Team Kaderek. Thank you sa lahat. Thank you sa panonood sa mga random kong videos. Salamat sa inyo guys. Yan. Ito na ang egg natin at ihalo ko dyan sa ating tofu. So, make sure din guys na na-coat siya lahat ng itlog. Tapos, lagyan ko ng konting cornstarch guys. Ayan. Lagyan ko siya ng cornstarch at syempre, kailangan mai-mix natin. Yan. Ito guys, ang ating tofu. Iba yung tofu at saka tokwa. Ang tofu ay very soft. So, ayan, mag-iinit tayo ng kawali para i-prito natin. Yan. So, gagamit tayo ng olive oil. Yan kasi yung karaniwan na ginagamit namin dito na oil.
So make sure din na mainit na ang ating yan oil at saka yan na ang ating egg. Piniprito din natin. So ayan guys, sinet aside ko muna. Ayan, set aside muna natin ang egg at saka yung ating tofu. Para gagawa tayo ng sauce nito. Ayan. Mag-init pa rin tayo ng oil ulit. Para igigisa natin ang ating bawang, sibuyas at saka yung scallion. Ayan. Madali lang gawin to guys, pasasarapin lang natin at may masustansyang ulam na tayo para sa ating pamilya. Ayan guys. Siyempre, lulutuin natin hanggang mag-golden brown ang ating bawang. Isunod din natin ang stem ng scallion guys. Yan, yung sibuyas din. Oo, yung ano niya, yung puti. Dun sa may puno niya. Make sure na luto na siya. Yan. Para isusunod din natin ang ating kamatis. Yan. Sunod-sunod lang, napakadali. Very simple na luto, pero masarap siya. Hindi ko na siya nilagyan ng minced pork. Usually, sa tofu ko nilalagyan ko ng minced pork, pero ito egg ang inihalo ko dito. Diba? Gusto ko rin ma-share sa inyo ito guys. Very simple na recipe, pero sana ay magugustuhan ng masa. Budget friendly na ulam, masustansya at masarap. So ayan, yung naghalo ako kanina ng yan, yung ano natin, yung light soya sauce o Chinese cooking wine. Nilagyan ko ng sugar at konting cornstarch. Para ibubuhos natin mamaya dito, at yun ang pampalasan niya. Pagluto na ang ating kamatis, pwede na rin natin ulit ibuhos dito ang ating napritong tofu at itlog. Ayan. Yan ang aking sauce na minix kanina guys. Ginawa kong mixture. Masarap na ulam. Ito ay pang tatlong menu ko for tonight. Na ulam nila. Ibubuhos ko na ang egg tofu dito, ang egg with tofu. Yan. Siyempre, make sure din na hahaluin din natin at hindi yung mga tofu natin hindi siya madurog. Hindi siya madurog sa paghalo natin. Yan guys, napakadali, diba? I hope na magugustuhan nyo ito, o kaya try nyo din magluto nito. So ayan guys, ilalagay ko na din ang ating sibuyas, yung dahon ng sibuyas natin, dahon ng para may kulay ang ating
lulutuin. Yan. Diba? Napakakulay ang kulay. Makulay ang buhay. Ika nga. Pag mapapansin mo naman 2 to 3 minutes okay na ang dahon ng sibuyas. Pwede na natin ilagay ang ating sauce, yung minixture natin kanina. Ang inilagay ko lang dyan, light soya sauce, Chinese cooking wine, konting sugar, at konting cornstarch. Yan. Yan, ihahaluin ko din para naman ma-absorb ng sauce natin dito. Yan. May konting sauce lang siya para pampalasa dito sa niluto natin. Thank you for watching palagi sa aking mga videos, guys. Salamat sa inyong mga suporta. Sana'y hindi kayo magsasawa sa mga random kong video na na-upload. Siyempre, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, please do subscribe at hit the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong upload. Ayan na guys, i-plating na natin. Tapos na tayo. At yung isang kawali ko dyan guys ay soup. Ayan. Tatlo-tatlo ang niluluto ko. Mostly 4 na putahe. Ayan, i-plating na natin at ready na ang ating silken tofu with tomato and egg. Ayan guys. Alam kong magugustuhan ito, lalong-lalo na pag may bata kayo, mga kiddos. So ito, ready na to serve guys. Yan ang ating content for today, ang ating cooking vlog for today. Yan. Tapos na ang isa kong menu for today guys. Oo. Ayan. Thank you for watching. Salamat sa lahat. Salamat sa inyong suporta kay Resi Nicole TV. Yan na ang ating niluto guys. Yan, pwede nang kumain. Thank you everyone. God bless. See you again on my next video. Sana hindi kayo magsasawa sa akin. And God bless everyone. Bye.